Iuwi nyo na. Yay! Diyan doon sa taas. Ako na lang. Ay, tapos yung... Oh, yeah. Yan, dito na ako. Ako rin. Pagtraro tayo. Pag-dragon, magda-down na tayo. Tayo yung daw namin. Bilangan tayo muna. Mabilang ka na 5,000. Bilangan na tayo pang down natin. Maragman. Good morning. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Kalintaan. And mag-i-inquire lang tayo ng kubo-kubuan. Yan. So, pero ito lang yung sample nila. Made to order sila. Kansino ni Pahat and Bamboo Craft. Kaning ganito po. 130 pesos. Ay, 130k daw pala Tapos yung tinanong ko, ano lang, 80, ano. San, anong pangalan nung... Ay, Kailang binita. Ay, oh, kagaya kay Ma'am Benita. Ay, lang ang magawang ganda. Dito sa Kalintaan. Wala na pong iba? Kasi gata niyo ang Benita. Ganda. May taas. Ngayon pa lang. Ngayon pa lang po. Alaw ko. 130 pa? Kayo din yung... Wala na pong tawad yan. Ano po yung napagtanungan niyo? Lalaki Kachat ko lang yun eh. Ha? Kachat ko lang yun. Sinend ko lang yun. Lalaki po? Yan, pasukin natin guys. 80 daw kung bigay. Oh. Ganito ngayon kay Tita Benita. Pero yung kanya may lababo. Kasi baka mamaya iba. Ay, ganito yung higaan niya. Ma'am Benita, ang kasina. 6x14 daw tong sukan nito. Si Jejan dun sa taas. Ako na lang. Ay, tapos yung... Oh, yeah. Yan, dito na ako. Ako rin. Pagtraro tayo. Hanggang dito lang. Ang cute. Gusto ko dito. O, pag may ganito na tayo doon, masarap na kahit doon na tayo mag-overnight. Kahit, Doon na tayo matulog. oo. Doon na tayo magtira. Charot. Bulbul pa na oh. Dito isang tao lang payat ng dalawa. Dito. Ano to, te? Bago lang to? Bagong gawa lang to? Wala po. Hindi to, ano, te? Ay, Bukbukin? hindi po treatment po to. May Ay, gamot. gamot. Ginagamot namin sa parang tigas na. Ano yung bintana niyan? Sliding. Kunin mo na, te. Taas po yung sliding. Mas maganda pa Tapos may maliit po na table tutong dito. bahay na. Ganito talaga. 130. Wala nang tawad doon, te? Hanggang 90 po na. Pag ano, 6x12. Ito, saan po ba kayo ma'am? Ano? San Jose? Bigay ko na sa inyo ng 120. 120. So kaya bigay ko 110. Free delivery na siya. Last price, 110. Hindi po kaya ng 100. Pero delivery. Opo, kasama na po delivery. Monteklaro. Sa Pangasinan, mura lang yung ganito eh. 50 lang yung ganito. Sa Pangasinan po. Mm. Meron nga po dito. Galing po kami doon, ang dami doon. Sarap maugas. Kung pwede lang iuwi dito. Dito sa atin. Oo nga po eh. Hirap naman i-travel yun kasi. Yung mga ganyan, ti, magkano? 60 po yung ganyan. Ay, 60. Ayun, parang cottage lang. 55 po yung maliit. Ganda nung. Ay, ito pwede rin to sa ano. Isang ganito, isang ganyan. Charot. Pag may mga customer ka, tambayan nila. 60? Ito, mas mamura. Magkano ta? 50. Ganda na ito. Ito ang ganda, mas malamig. Kaya lang, walang kwarto.
Ito guys, 60 daw. Maganda na rin kasi yung ganito, yung nagamot na yung kwan niya. Kawayan, din na siya basta bukbukin. Ito 50, 60. Yung isa pwede niya daw ibigay ng 110. Pre-deliver na. Yung may kwarto. Pakibalot po yung tatlo. Pakideliver na rin po. Charot. Sliding tong bintana pero hindi pa nila nakakabit. Hindi, maganda rin yun. Oh, para pagtanghali, hindi yung kusan saan na tayo nakakahiga, meron sa upuan. Pagtanghali, sarap na dito, maguldag. Ito, 60, 50. Kaya lang madimay, sakay ka di truck ka pa. Ay? Bali wala. Ha? May ano yan sila? Pre-deliver yun, ma'am? Po. Pre-deliver? Apo, sir. Ito, dalawa ng table na kabilaan. Wala nang tawad pa? Maganda rin to, oh, yung doon sa Hanggang ano, sir, 55. 55. 55 pre-deliver. Oo, pwede. Ito muna. Para may daanan nga naman ng isla. Ang maganda kasi yung may kwarto rin sana. Para pwede kami sana doon matulog. Overnight. Para hindi masira yung paa niya. Dapat iniwan nyo guys yung sapat Pero sinelas. okay lang po, nililinisan naman niya. Gusto nyo rin, nagagawa rin po kami ng puting. 400 po isang paa. Kung alam ko, kaya ko yan. Posible. Madali lang naman po. Oo. Halo-halo lang naman. Mag-aalo ka lang ng siminto bago mo ilagay yan. Ano pa? Ito kasi pag ano naman to. Diba ito kaya may nakabalot na screen? Ito open. Sa matulog din nga to. Saan ang gusto man te? Yung may kwarto? Parating pa lang yung bintana. Ikaw te, pasayang saan ang gusto mo? Hindi naman matulog sa gabi. Ikaw de. Ikaw tatlo sana. Kapal mo nalalay. Okay yan, maganda Ito yan. sana ay dalawa eh no? Ito yung pang customer, ayun pang sarili natin. Ano pong tindahan? Hindi kasi ito ano. Maganda ito kung gusto. Oo, lalo pag marami sila. Oo. Oh, maganda nga po yung bagay sa dito. Maluwang kasi yung area namin doon kaya lang walang ano. O ano, hindi na tayo magkuhan. Pwede nyo yung gawing tindahan din yan. Next year na yung Palawan doon. Kapag kinuha daw namin guys tong kubo, hindi na kami makakapunta ng Palawan. Pangarap pa man magpalawan eh. Saka na yung Palawan eh. Hindi mo magalis yung Palawan. Hindi mo daw magalis yung Palawan. Magpatuwili na lang tayo, oh. Wala pang panansin, oh. Doon sa ano, lipitan. Diyan sa Tito, din. Ha? Lipitan ka. Ito po anong sukat nito? 6 by, ano po to 6 by 10. 6 by 10. Dalawang table. 6 by 8. Ano po 6 by 4. Kung na po, makaupo mga ako. Na rin matulog dyan, oh. Alis mo nga yung lamisa. Mali, pag mag-overnight ka. Magkasya na naman sa truck. Kasi
Alin po? Sa truck po. Kaya daw po. 7 ang truck, ang balagbag. Oo, abot pa. Ano kami, te, dulo kami ng San Jose. Malapit lang mo yun. San Jose. Daan ka na, Ay, Rizal na nga yun eh. daan ka na ng, daan. Kasi ang sakop lang, ang ano lang namin na pre-delivery hanggang sa San Jose, sa Blayan. Ah. Hanggang doon lang po. Oh, saan si pa man yun? Sa Blayan. Oh. Pag pre-delivery San Jose sa Blayan. San Jose. Pero San Jose pa rin sa Opo. Pre-delivery pa po. Pero sakop na ng boundary ng San Jose at Rizal kasi yun. O di pre pa rin. Basta yung, hindi yung layo, basta yung lugar. Basta parte pa rin siya ng 100 to, te? 110 daw. Fixed price na po yun, ma'am. Price na. Kasi nagbabayad kami ng tracking ng mga tao. Bubuhat. Matagal na kayo dito, te? Ano, wala pa po kami 1 year. Ito tayo mga ilang kwan ng kwan yan nagawa. Ilang buwan? May taon na Wala rin. pa po isang buwan. Ay, wala pa? Mga 3 weeks, gano'n. Mahaba na yung 3 weeks. Handa man nila lahat yan. Kasi nire-ready muna lahat bago assemble. Kami kasi yung kubo namin pinagawa. Wala pa isang taon binukbok na. Saan po natin? Hindi, pinagawa lang po namin. Hindi naman kasi siya nagamot. Ayan. Tsaka baka yung kawain na ginamit hindi magulang. Oo, baka kailangan magulang talaga. Kaya madali siya. Kaya madali mo. Saka lang namin nilason-lason nung may bukbok na. Wala, ay, Pinunasan. Inisprayan ng ito pwede mo Suling, palitan ng no? tubo nito. Kasi Nasa marami. ilang taon din itong tinatagal mo? Yung tumpong bubong, tatagal niya mga 5 years bago may makakita kayong putos. Kung may screen kasi na ganyan, matagal ang buhay ng pawid. Kasi hindi na nahahangin. Oo. Pero Hindi ito yung talaga makaya. talaga. Pero pwedeng palitan yan din ng yero, ganun. Opo, Kung gusto gusto niyo mong po pwede palitan yung ng yero. Hindi, huwag mo Hindi. tanggalin yan. Patungan mo lang. Pero, Yun na lang po. Parang dun sa amin, may ganyan din. Nasa pinakuha. Kasi pagdating ng kwan, magkatulo-tulo din yan eh. Pag walang ganun. Tagal pa Oo. ilang taon. pagka ganyang may screen Pag kasi, tagulan. pag may hangin, napuputol-putol yung dulo na yan, yung pawid. Pero pag ganyan may ganyan, hindi, matagal yan. Parang kahit hanginin Hindi magbuka, hindi magbuka na ganyan. Ganito maganda tubo eh talaga. Pagawa rin nila ilagay doon sa bukid. Di ba punasan ng krudo to, te? Oo, para magkintab lang siya. Yung ma-maintain lang yung ano niya. Para yung bukbok, yung tubo kasi takot din yan. Pwede naman po. Para lalong matibay. Oo. Laro wax. Daw ka bibili ng pang-spray na yung pang-buko, yung pang-anay. Yun. Natural lang to, te, no? Natural. Tulang lang. Ayan, bintana na lang. Bato, pick. Bintana na rin. Baka sa Lunes may ganto na kayo, ah. Baka wag niyo sabing baka sa Lunes may ganto na kayo. Pero kung halimbawa, tekwan, gagawa kayo na bago, ito na. Pwede, depende po sa inyo. Oo, kung gusto namin Gusto niyo bago ng bago, gawa. Sa bagay ito, bago naman tong mga Matagal. Ito, Ito, ikarga na lang nila. kaya nga. Baka maunahan pa kayo, kunin nyo na. Oo. Inya, kayo to, batang baybayag yung panunod. Ano dyan? Doon, ito. Sa Pangasinan, 50 Kung ako, lang daw. doon na ako. Kaya lang mahal. Yun sana eh, mahal-mahal. Bilhin nyo na sa Antipasen. May Antikwan, sa Antiligayang Antikwan. Pag gusto niya, magaling po maglinis. Balik na natin sa kubo. Baka matigay-tigay yung balay mo. Sinipatat yung mga layaw. Uwe, sabi niya nga, pag yan daw po, Nel, dyan na daw kayo matulog.
Uwe, pero hindi na kailangan magkunang madaling araw. Hindi, mag-uwi na lang tayo pag magsamba kinabukasan. Parang nakapisto na kay Gigi yung taas. Oo. Kahit yung oras ng pagsarado natin, hindi mag-extend na tayo ng kahit gabi-gabi at nandun na rin lang man tayo. Kuryente. Wow. Ano, sa 110? Sa 60? O sa 50? Ito po, 55. 50. 55 kunti lang. So, ito na 5,000 na lang ang difference. Ito po, kaya ko bigisan niyo 45. 45. Yan, yung isa na yan. Opo, 40. Pwede na, dalawa. Itong tatlo nga na to, kasya pa to dun eh, no? Sa lute natin. Ang luwag yun. Oo. Ito na naman sa susunod. Balikan natin. Pag nakaani ng sibuyas, On payment daw, 5,000. Ang Tiligaya, labas mo na. Lilimang to. 5 piso. pag-deliver sa kanila, saka mo bayaran ng full. Kung gusto mo talaga. Paano hindi pa na nagawa yung pan? Pagputihan Oo nga, kailangan magkagawa pa ng ano. napatag na rin ata. Bangking. Hindi sa, hindi naman sa tagilitan ko niya yan, ipantay mo doon sa puting niya Paano ang harap niyan? Ganyan Dito sa karsada ang harap niya yan Nakaharap din doon. Para pag nag-video tayo, Ibig sabihin nakatalikod siya sa tindahan. Talukan na ayun nakaside. Ganyan sana Nakaside. Ganyan na, padalit yung ganyan. Ito Nakapaside. yung lute. O dito yung ano, yung kubo. Tapos magpahulog tayo dito ng pangkusina. Tapos dito yung gusto ko yung mga puro halaman na yun. Ng mga bunga. Lagyan mo ng kusina yan, di ka pangit na Hindi, yung nakahulog lang ng ganun. Pag nakuha mo yung isa, ito na naman to pag ipunan. O, itong isa. Uwe, Oh, wala lang kasi dalawa yung ba. madi ka pa lulus daw. Isa pa nga lang, ang hindi ko pa nakaka. Kaya nga. Personada ko rin to, 55 lang. Kita ni Boy Maluwang Bigyan na. niya pa nga daw ito na kuhan, sabi niya kanina. Hindi, 60. Bigay niya 55. Ayun, 50 kasi yan. Bigay niya 45. Ito, from 130, kaya niya ibigay ng 110. 110 Kung 110 pesos lang yung kadali. Kaso may ikon eh. May zero. Ilan zero? 3-0 Nagkarapunas na to sa Tiligaya ng krudo. ng flower face. Dito yung mga estudyante, sigawan ka. Ante! Anak ko po! Talaga. Ay, may bruso sila. Ay, ito Serve your own, sabi. Adobo ito, malaki to. Anong, Ganun talaga sila. magkano to, te? Nagasigaw sila. Kitchen ang teto. Ito rin ba yan? Opo, Ah, yun din yan. Kailang iba lang. ito, Ito po yung 6 ito, by 16 balay po. yun. Dalawang kwarto po yan. Magkano to, te? Nasa 200 na po. Malaki na po. 200. Buka George. Nabak mo pa ito. Ay, ano na yun, yero na yung kanya. Oh. Kailang mainit na yan. Gusto ko pawid lang. Ito, tatlo na. Oh. Sala. Ay, pwede rin palang zero. Oo. Walang gusto mo. Oo, ganyan yung mataas ang kanya. Oo, Ito, tatlong kwarto. yung kwan puting. Gusto ko ganyan, yung mataas. Yung katulad gila tita. Yung Ay, di pa haba mo yung kanya, yung siminto. Kung i-deliver yan, maggawa muna kami ng Ito siya? kwan, Uwe. patungan. Opo. Pa-reserve nyo na lang para ano, hindi na namin may bigay sa iba. Ay, dapat sukatin nyo yan Oo, para magsakto yung puting niya. Paano nga road? Amutin. Mas hindi naman yun ma'am, kahit pagdating niya doon, saka lang sukatin yung paglagyan. Pwede Sukatin bago muna. lakihan mo ng konti yung Okay, mas Susukatin muna. Mas maganda kasi yung pag dumating yan doon. may matigas puting. na. Oo. Kaya nga, Pasukat mo kay ano. Ay, usukat na lang. Oo, yung, baka hindi magsakto.
Ay, di Hindi. pa ako na lang. Ipasukat mo muna. Bago Tapos, maggawa. yung mga ano niya, yung mga... Ito. Yero. Ay, ito na yan. Yan po, yung ginagawang bago. Ito po. 6x12 open. Magkano po yung ganito? Pag ano lang po kasi yan, pag hindi siya yero, sa 60 po. 6. 80 naman po pag may buto. Mas mahal ba ang yero kaysa power? Ito maganda rin, no? Sliding. Yung door. Zero ba? Pag nag-asawa ka, ganito na lang iba. Ano mo, gawin mong Malaki bahay. na po yan, 6x20. Ang tiligaya. Pwede rin po. Magkano yung ganito tayo? Kaya ako kasi yung kumalmal ng Kalahati na. Kalating milyon. milyon ka, 1 milyon yung bahay mo. Ano, ilan na? Puro palikaw-kawang pa. 6x20 na siya. Malaki na yan. Ba, zero naman. Magkano pag kayong maggawa ng puting, te? 400? 400 po. Isa? Maliit Kada lang isa? naman po yun, opo. Ilang puting yan? Ano po yan eh? Isang daan ko na ng tubo. 4? Walo. Walo yan. 8? Maliit lang po na balde yun yung ginagawa namin. Hindi, mababa lang siya. Baba lang siya. Maganda yung mataas. Maganda ito. Ang ganito oh. Mas Oo, yung mataas-taas. Ako na lang puting. Para yung beam. Kahit kayo na po mag-ano yan, para sukatin nyo na lang. Tingnan ko ngayon dun sa kabila. Yung cellphone ko dito. Ito maganda rin. Dapat magsama tayo ng kartipuro kanina eh. Pwede mo Kaya ngayon. nga. Pwede niya po ipasukat sa asawa ko, marunong naman po yun. Tapos yun na lang. Opo, yun na lang susundin niyo. Lagay lang sa papel. Ito yung gusto ng kilsanin, te. Oh. Yung dalawa lang daw kayo. Yung kayo lang dalawa. May Ito po yung 6x8. Ito. Yan yung ano, may sala na may kwarto. Doon sa amin, kahoy kasi ang ginagawang ganito kaya mabigat. Ah, Hindi kaya ng kahit 20 taon, hindi kaya buhatin. oo nga po. 6x8. Ito, pag binuhat to, kailangan ng mga 10 do. Mabigat yan. Mabigat. Lalo na bagong gawa. Mabigat ang kawain. saan nagustuhan mo, te. Pagawa ka na. Ito po yun na po. Mag-down na, guys. 5,000 mag-down ka na. Mabigat yun. Ah, Reserve na natin. Pero Pilipas ang kasali. Pero yan na rin yun, no? Yan na rin. Yan na rin Bagong yun. gawa lang din. Oh, i-reserve mo na. Reserve mo na, te. Reserve mo na. Deliver. Hindi, patapusin nyo naman, nyo na lang po yung puting para pag natuyo, Oo. sa kanila dito. Tsaka gagawan pa siya ng ano, bintana at ano, lamesa. Kulang pa yan ng bintana at lamesa. Ano lang kayo kung mabuo na namin yung tira. Ipasok mo na di po na. Pinagputik. Saka na. Ipasukat mo nga, te. Ah, sige po. Wala, yan na. Laka. Napasubaw. Oh, wala na yun. Yung Palawan natin, maging Mindoro lang. Talagang Pangarap ko pa man yung magpuntang Palawan. ano mo man doon, pangit doon. Di ba, we? may kontra kagad ah. Ayan, mga ka-dragon, magda-down na tayo. Tayo yung down namin. Bilangan tayo muna. Bilang ka na 5,000. Bilangan ko na yung pang-down natin. Maragmag. Agkod-kod ulo dati ko na eh. Makingla ko. Kunin mo dagito yan. Kita-kita daw magamit kortada. Kunada. Wala kayo, sure na yan. Hindi na resibuan na kayo, di ba? Kaya-kaya nyo bayaran yan eh. Kalakas ng kanang kila. Fighting spirit. Tangan muna namin kayo. Kaya ka may bayad Kuya yan. Joby, O, GD ha. nakikinig ka. GD ha. O, kayo naman ah. Kuya Johnny, kung napapanood mo kami. Magpautang ka. Ay, ano nga daw? Para daw hindi na matulog sa tipasing sa may upuan. Nahuhulog po siya sa upuan pag nagatagtagal. Hapon na to, Hindi. Ang isang ano ko dyan, kaya gustong gusto ko din yung mga bata.
Gusto nilang tumambay ng... Oh, JD. We, muta mo eh. Kayo lang ni Asi ang kalahati. At kay JD kalahati. Muta eh. Sa amin lang yung down. Sa amin yung pang-fold. Dragon fruit lang. Ayan guys, nag-down na tayo ng 5,000. Talagang kon na to. True na talaga to. May Nagulat Russian na na lang ito. po ako ng pangalan mo. Saka sa Dilamay, Pescado. Dipil na lang, corner. Nagan ko siya pagbayadan da kadian. Pagkano ng salat sa kasante. Yan guys, sinusukat na yung para pag nagpagawa kami ng puting. Kuya, wait lang, isang oras pa kuya. yan na lang po sa taas. Baka magbago pa yung isip. Kunin ko din yung number mo tiya para puntakan. Ang taon, umabot pa na Yan, nagkakunan na po, nagka-resubuhan. Nagkapirmahan na ng kontrata. na po ng kontrata. Siguro tayo next year pa natin makuha yan. Hawatan. More pastil pa. Binta ko na uya magawa na naman ng iba. Saan lang kaya natin? Bas, kinuha mo rin yung number namin, te. Opo. Para kontak kita kami kung okay na yung... Mabilis lang naman yung bintana at yung lamesa. Kahit po mga susunod sa araw. Pwede na yan. Guys, 105 pa. 105 pa. Ha? Ado nga pastel, paing around. Ano nga po nga taon na kilo pa. Mga natalyasin na pastil ka na to. Wala ko. Ayan na, iwi nyo na. Iwi nyo na. Yay! Yay! Naka-down kami ng 5,000. Hindi no. Ito po yung karpentero po namin eh. Hindi po marunong magmaniho lang po yan. Hindi nagagawa ng ganito. Oo. Yung gagawa alam na kagad yan. Hindi ako yung pamangkin ko. Kay kuya, malapit lang sa tindahan natin. Para ka. Nag-drive lang ako. Sige po. Tara lang kan? Tara na. Parang gusto mo pa Pangin Parang gusto mo pa dyan. Ito gusto ko rin to. Bili mo na yung isa mo. Pagpanda ko lang baka mo. Kakana. Sanahin niya na yung isang lata niyang sibuyas. Oo. Anak yung baka ko, sigurado yan. Isa-isa lang. Ang ganda kasi ito sa customer eh. Ay, yung cellphone number nyo ay. Dito na po. Kompleto Kaya na po. nila, di. Hindi ito. Bigay nyo address lang. Hanapin niyo lang hanap po ni ate. Yung... Tatapos yung puting niya. Ayan guys, may nadaanan kaming gaganda ng pagambili niya. Kuha ako doon kay ate, galing. Itong maganda ilagay doon sa paggano. May kubo pa na. Ito bago lang to. Wow, ganda. Ito mga ganun ito. 150. 150 yung mga nakaganyan.
150 to. May bumba pa ba dito? Kaya maganda lang yan. Kabali-bali yan kung Ito, oh, maganda. Oo, na yan. Ay, ano yung kanto? Pag mga splash to, splash. Pero may bumili ako ngayon kasi nabali. May dumaan niya. Magkano yung ganito nyo, te? 20. 20,000? Wow! Alaman lang. 20K. Mahirap kasi maganap ng ganyan, no? Yung puno niya. Pero ano na yan. Grafted lang. Kukunin na lang yan. Ay, ito may-ari na po. Pipit-apin na lang po. Masarap daw po. Oo. Kasi buhay pearly. Ha? Huwag yung ganito. Wala nang discount dito. May-ari nito. Dito ko po kinuha. Oo, may-ari nito. Wala na kang ganito? Mayroon pa. Saglit lang sa akin. Ayan siya. Alam ko ba na yung mga damo na yun? Ang kilala natin yung dinamura. Ito, te, may mga may-ari na to? Oo, yaring palapan na yan mga yan. Palungkot na nga. Ay, pero lahat. Wala kayo ano te, yung ano to yung flooring. Ito, maganda nito. Puro black-black. May mga ganito ka naman. Ang dami kong bumili at sa ilalim. Akin na po. Ako naman. Akin na. Ay, madami.